everyone! Welcome back to the Project Awesome. So we're back with a new product review, and this time I'm going to share with you the Vice Cosmetics Good Vibes Matte Lipstick. So itong shades na to, ito yung mga galing sa bagong collection nila. To be honest with you, I haven't tried any Vice Cosmetics lippies yet. This is the first time that I've tried Vice Cosmetics. I'm actually wearing the Good Vibes Matte Lipstick in the shade, ano kasing shade to? Ekzaj. So I just want to share with you my first impression on this Good Vibes Matte Lipstick. I have here the full set of the new collection of Vice Cosmetics. When you open it, ito yung makita nyo sa loob. Hindi ko masyadong ititilt kasi baka malaglag sila based on my experience. So, we have here the card. Andyan yung prices, yung shades, yung Good Vibes Matte Lipstick. They cost 195 pesos each. And the Phenomenal Liquid Singles also cost 195. Talaga ba? I thought magkaiba sila ng price. Merong tig 8 shades silang nilabas. And today, I'm going to share with you, ito lang munang Good Vibes Matte Lipstick para hindi naman masyadong mabugbog yung lips natin today. At para mas ma-focus natin yung thoughts ko dito sa Good Vibes Matte Lipstick, I'm just going to do a separate video for the Phenomenal Liquid Singles. So, dito muna tayo sa Good Vibes Matte Lipstick since mas madali silang i-test, mas madali silang i-review. And then, ewan ko kung napanood din nyo yung pronunciation video ni Vice Ganda about the shades ng kanilang new collection. Nakakatawa yun kasi parang Gina G si Ate Vice mo. Tinuro niya kung paano yung proper pronunciations ng bawat shade names nitong kanyang mga lippies, and itatry nating gayahin yung pagbigkas. Sa totoo lang, medyo ako din hindi ako masyadong kampante sa pagbigkas ko sa mga shade names. Hindi ko alam kung tama ba talaga or tama ba yung pag-deliver ko. So, buti na lang naglabas si Vice Ganda ng video na yon ng mga tamang pagbigkas ng kanyang mga lippies, at ngayon tatry nating gayahin kung paano niya talaga binigkas yung bawat shades na yan. Alright, so let's start! Havey! Bonggacious! Bet na bet! Eklavu. Severe. Chururutz. Chuk Chak. Ekzaj. So those are all the shades ng bagong collection ng Good Vibes Matte Lipsticks ng Vice Cosmetics, at sana nabigyan ko ng hustisya yung tamang pagbigkas sa bawat shade names nitong mga lipsticks na to. Dapat in character ka at dapat tama yung delivery mo kapag binabanggit mo yung mga shade names ng Vice Cosmetics. Kasi manggigigil sa inyo si ate mo Vice Ganda. Okay? Kaya ayusin nyo, ha? Busy siyang tao, marami siyang trabaho. So those are all the shades of the Vice Cosmetics Good Vibes Matte Lipsticks. And ang masasabi ko lang, I like it. I like the formula. Nakalagay dito na these are Good Vibes Matte Lipstick. Well, the finish, hindi siya talaga, you know, completely matte. Hindi yung parang dry siya sa lips mo. It's creamy matte. Tapos, ang gaan niya sa lips. Hindi siya yung parang, ayoko yung feeling na parang ang kapal, na sobrang ramdam mo yung pagka-creamy niya. Hindi siya ganon. It's very lightweight on the lips. That's why I like it. And it's really pigmented. Actually, sa isang swipe lang, makuha mo na yung shade niya. Kunin natin yung shade na Chururutz. Kasi ito yung pinaka-light. Chururutz. Pero, 'di ba, ayan, nakita nyo, isang swipe lang yan. Kahit na light yung shade niya, kitang-kita nyo pa rin kung ano yung kulay ng Chururutz.
I like the color payoff and I like the formula. Ngayon, isa-swatch ko naman yung shade na Ekzaj. Itong nasa lips ko ngayon. Isang swipe lang din. Ayan, diba? They're very pigmented. Yun nga lang, medyo misleading yung nasa card. So, this is the card. Nandyan yung mga shades niya. Akala ko naman, dark na dark tong Ekzaj tsaka Chuk Chak. Hindi naman pala siya ganun ka-dark. Pero still, I love the color. Yun nga lang, I was expecting it to be darker. Na parang ganito, sa picture, sa website pag tumingin ka. Pero it's actually lighter in person when you swatch it. Pero ganun pa rin naman yung tint niya. Ganun pa rin naman. Nandun pa rin siya sa shade family naman. So, hindi siya sobrang malayo. Yun nga lang. It's lighter in person than in picture. Pero para sa akin, okay lang yun. And then, nagulat ako. Ayun nga kanina, di ba, nagtataka ko na 195 pesos sila pareho. Kasi before, parang 295 yung liquid lipstick. Basta mas mahal yung liquid lipstick. Pero ngayon, same price na lang sila. Hindi ko alam kung promo lang yan or forever na siyang ganon. So, kung forever na siyang ganon, that's better kasi mas mura, mas maraming taong makaka-afford na bilhin to. So, tig-walong shades yung nilabas nila sa bago nilang collection. So, dito sa Good Vibes Matte Lipstick, I love the shade selection. Hindi siya yung tipong sobrang wide range na hindi mo na alam kung anong shade yung pipiliin mo. And every shades, hindi sila walang masyadong magkakatulad. Diba? Kasi yung iba, sobrang daming shades na nilalabas. Pero yung iba naman, almost same na ng shades. Pero dito, iba-iba naman yung, mo yun, makikita mo yung distinction. Makikita mo yung difference ng shades. Okay yon yung part na yon yung shade selection niya. Okay, hindi siya ganun karami. Pero hindi rin naman siya ganun ka, limited nung shade selection. So, meron kang pink, meron kang red, meron kang nude, meron kang medyo vampy. So, okay yon para sa akin. Sana lang meron silang brown shades kasi I really love brown shades. Hindi ko lang alam dun sa mga unang batch na nilabas ng Vice Cosmetics sa Good Vibes Matte Lipsticks nila kasi hindi ko pa nga na-try yung lipsticks na to ngayon pa lang. So, hindi ko alam kung may brown shades before. Pero kung meron, that's good. Kung wala, sana maglabas sila ng brown shades kasi I really love brown lippies. So, para sa akin lang talaga yun yung nire-request. Packaging, naka-seal yan pagka binili mo. Tapos, dun sa seal niya, may mga details na nakalagay. I think mga ingredients yung mga kung sino nag-distribute, manufacturer, manufacturing date, and all, nandun siya dun sa label, dun sa seal. Pero pag tinanggal mo, wala na yun. So, ayun na itsura niya. Metallic pink. I like the color. Kasi ako, usually gusto ko yung mga black lang yung packaging. Kasi it looks more professional and more sleek. Minsan kasi nagmumukhang parang cheap kapag may kulay yung tube. Pero ito, I like the packaging. Hindi siya mukhang hindi siya mukhang cheap. Actually, it looks really nice. Na kahit hot pink siya, it looks fancy for me. It looks fancy for me. And then at the bottom of the packaging, nakalagay dyan yung shade name. Nakalagay din dito kung ilang ounce siya, gaano siya katagal. This lipstick will last for 24 months, nakalagay dito. Kanina, habang nagsuswatch ako ng lipstick, in between shades, of course, nagbubura ako para dun sa next shade na ilalagay ko. And hindi siya mahirap tanggalin. Actually, tissue lang yung ginagamit ko. Wala akong ginamit na makeup remover. Tissue lang. So, hindi ko lang alam kung long-lasting ba to since madali siyang tanggalin ng tissue. Pero I think long-lasting siya. Bakit? Kasi kahit na natatanggal siyang tissue, nag-iiwan siya ng stain. Meron siyang stain. So, kinikis-kis ko maigay yung lips ko kanina. And nilalaway ako ng konti para matanggal ko yung stain na yun. Tapos tsaka ko ulit pinapatungan ng foundation na ginamit ko. Hindi ko pa siya natetest yung longevity niya. I-update ko na lang kayo about dyan. Probably magpo-post ako sa vlog ko. Pero for now, yan ang masasabi ko. First impression ko dito sa Vice Cosmetics Good Vibes Matte Lipstick. Nakaka-good vibe siya. Kasi nga, I love the quality. And babanggitin ko pa ba naman sa inyo yung shade names niya na sobrang catchy. Na talagang pagka nakita mo, Vice ganda. Yung mga lipis na to, like Chururutz, Chuk Chak, Bet na Bet, Ekzaj, Severe, alam na alam mong sa kanya yon. Nakakatawa kasi it's very catchy and it's unique. Mga witty names. And also, I love the fact na it's affordable for 195 pesos. Para sa akin, hindi na siya ganun kamahal as a local cosmetic kasi ang ganda ng quality niya. Gaya na sabi ko kanina sa inyo, I love the formula. I love how it feels on the lips, hindi siya drying. And it's very lightweight. Maganda yung color payoff niya. And maganda yung shade selection niya
for me. And yes, i-recommend ko siya kung gusto nyo ng mura at magandang quality ng lipstick. I recommend Vice Cosmetics kasi they're really good. So, yan pa lang yung first impressions ko sa kanila. So far, okay pa sila sa akin. Ang downside lang nila sa akin is yung lighter shades, medyo chalky siya. Nung ina-apply ko siya sa lips ko, nakikita ko na hindi even yung pagka-apply sa lips. Like, sa isang swipe ko, makikita mong medyo blotchy siya dun sa mga lighter shades. Lalo na yung lightest, which is called Chururutz. Kitang-kita ko talaga yung pagka-chalky niya sa lips ko. Pero dun sa mga darker shades, okay naman. Even naman yung application sa lips ko. So, yun lang naman yung problema ko dito sa mga Good Vibes matte lipsticks na to. Pero, so far, okay lahat para sa akin. Yun ang thoughts ko and first impression ko sa Good Vibes matte lipstick nito ng Vice Cosmetics. Ayan, next time, ito naman yung gagawan natin ng review. Itong Phenomenal Liquid Lipsticks or Phenomenal Liquid Singles ng Vice Cosmetics. Ayun, kung meron akong hindi nabanggit about this Good Vibes matte lipstick, please comment below kung ano yung mga yon. Kung meron akong hindi nasabi or what. Pero yun nga, 195 pesos siya. Available na siya sa maraming malls. Sa mga SM department store, sa Watsons, available na yung Vice Cosmetics. Makikita nyo yung kiosk nila. It's very, catchy kasi pink din yung stall nila or yung kiosk nila. Siguro, itong mga lipsticks na to ng Vice Cosmetics, nauna na kayong mag-try kaysa sa akin. Pero gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung thoughts ko sa kanila. Especially, sobrang na-intrigue ako kasi nag-click talaga siya na sobrang boom na boom at gustong-gusto ko yung mga shade names niya kasi very catchy. Sana nakatulong itong video na to sa inyo. Kung hindi nyo pa natatry, sana nakatulong to sa pag-decide nyo kung bibili ba kayo nitong mga lipsticks ng Vice Cosmetics. Please don't forget to subscribe if you haven't yet for more videos like this sa mga product reviews. Hintayin nyo yung review ko dun sa mga liquid singles, okay? Thank you so much for watching this video and I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye! Bonggacious! Bet na bet! Bobo!